Okay, recommended use. Take 2 to 3 capsules daily after meals. Yan guys. Yan. Ito na po yung yung product natin, yung itatry natin ito guys kasi trending ito sa TikTok. Ayan, nag-order ako sa TikTok. Itong parang ito babasahin natin ito guys. Collagen, ayan. Babasahin ko na lang. Collagen Firming Good Night Fresh Film. So ayan, bubuksan na natin ito guys. Ayan. Ayan guys, nakabukas na ito kasi kanina pa ito umabot. Ayan, ito. So, sa TikTok to. So, ayan, ibubuksan na natin guys. Kasi, itatry natin guys kung totoo ba talaga yung trending na in 1 week. Pero, sabi nila guys, kung gusto nila guys nga, within 1 week ko, no? So, try ko na to guys kung effective sa itong now. So, ayan, ito na abrihan. So, mano siya guys. Karoon pa dyan siya niabot. Capsule ni siya guys. Kani capsule ni siya. I-try nato ni siya na to inon within 1 week. Yeah, depende po kung spanit ni guys if resulta. Ayan, ito man ni siya guys. Kani what's inside inside every capsule. Ayan, na ay Japan glutathione. And then ay crystal tomato extract, samambala, vitamin C, zinc, alpha lipoic, ano ba yan, pearl powder. Ayan. Itong Hikari Ultra Premium Japan Glutathione with oral sunblock and photo protection technology. Glutathione, firm block, crystal, tomato, vitamin C, and zinc. Ayan. So, my procedure, nanit procedures dyan guys. Okay, recommended use. Take 2 to 3 capsules daily after meals or before bedtime. Can be diluted in water or mixed with your favorite drink. I-mix din siya di ay. Ingredients. So, i-mix siya di ay. Take 2 to 3 capsules after 3 meals. So, ato na siyang abrihan. Guys. Kung masaysuhod na niyo. Okay. Nakuan ko guys ba na nakalak na ni siya. I don't know kung ano siya exclusive. Ato ni i-try siya guys. Taran! Ano siya guys? Excited ko nga mo-take. Oh my god. Turn! Ano siya guys ang sod. 60 capsules. So, try natin to guys. In 1 week. My goodness. Char. So thank you so much. Yan.